Ayan, nandito na naman ako mga kapatid. Maraming salamat pala sa patuloy sumusuporta sa aking channel. Ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ang Barako 175 na hard starting. Tara, samahan nyo ako. Ayan, bago natin umpisan to, hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko o bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na at pinutin mo yung notification bell at kalimbangin mo na rin para ma-notify ka sa mga susunod ko pang video. Ayan, kung mapapansin nyo, ilang beses ko nang pinadyakan tong motor na to pero ayaw pa rin siyang mag-start. Ito na nga yung problema nito, hard starting. Alam nyo ba yung hard starting ay maraming dahilan? Isa na nga dito yung electrical natin, kulang yung compression natin, at yung carburetor natin. Ayan, ito yung gagawin natin. Gagawin muna natin dito, i-check natin yung yung kuryente niya na lumalabas dito sa may ignition coil kung malakas pa. Ayan, tatanggalin lang natin yung spark plug cap para maidikit natin yung dulo ng ignition coil natin dito sa body ground. Ayan, pag nailagay nyo na sa may body ground, kailangan nyo ring padyakan yung motor para magkaroon ng kuryente. Ayan, pero kailangan naka-on yung susi. Ayan. Ayan, kung mapapansin nyo, ang lakas ng kuryente niya. Ibig sabihin, wala sa kuryente yung problema ng motor natin. Yung sa carburetor naman, chinek ko na kanina, wala siyang problema. Kaya ang gagawin natin dito ay magbabaklas tayo ng cylinder head. Ayan, tatanggalin na natin tong takip na to, itong dalawa na to. Ayan, kasi titingnan natin yung valve natin kung may singaw nga. Ayan, kasi pag nagkaroon ng makapal na carbon yung exhaust natin, ay yun naman talaga yung laging nagiging dahilan ng barako pag hard starting. Yun yung pinaka laging dahilan nagkakaroon ng carbon yung exhaust valve natin, kasi masyadong malaki na yung piston natin. Ibig sabihin, pag malaki na yung piston natin, marami ng gas na pumapasok at marami ring hangin. Kaya ayun yung laging nagiging problema nito. Ayan, tatanggalin lang natin yung stud bolt ng cylinder head natin. Ayan, isusunod na nga natin tong tornilyo ng timing sprocket natin. Ayan, alin range yung gagamitin nyo dito. Ayan, at isusunod natin yung tensioner. Bago nyo luwagan yung tensioner, kailangan muna unahin nyo yung sa timing gear para pag inikot nyo hindi na paltig-paltig yung kadena. Ayan, tatanggalin lang natin yung dalawang tornilyo ng tensioner natin. Ayan. Pag natanggalan yung dalawang tornilyo ng timing sprocket natin, pwede na siyang kalasin dito sa timing chain natin. Ayan. Yung timing chain naman ay kailangan yung lagyan ng lock para hindi siya malaglag sa baba, para hindi na kayo magbabaklas ng magneto cover. Ayan, at isusunod natin tong oil passage natin. Yan, luluwagan lang natin tong 10mm na banjo bolt. Yan, at tatanggalin natin tong mga stud bolt ng cylinder head natin. Yan, may dalawa pa tayong tatanggalin. Yan. Yan, ito pa yung stud bolt natin. At syempre itong 8mm na nagkukunik o yung bolt na nagkukunik sa cylinder head natin hanggang sa
crankcase natin. At syempre yung carburetor natin, kailangan din natin tanggalin to para pag tinanggal natin yung block, yung cylinder head, hindi na siya kasama, para hindi nasabit. Ayan, natanggal na natin yung mga dapat tanggalin, stud bolt, yung oil passage natin, carburetor. Ayan, iangat natin tong cylinder head natin. Ayan, yung pagtanggal nito dahan-dahan lang kasi pag sobrang lutong na yung time and chain guide natin ay bigla na lang tong napuputol. Ayan, kailangan na medyo ingatan nyo ng konti yung kasi yun nga sinasabi ko, bigla na lang tong napuputol, lalo pag sobrang tagal na rin din nababaklas, malutong na yung kanyang tensioner. Ayan, tanggal na yung cylinder head natin. Ayan, tatanggalin na natin yung valve nito para makita natin kung ano ba talaga yung naging problema nito, kung bakit hard starting. Ayan, ang pagtanggal naman nito, tatanggalin nyo lang yung lock ng cams, pero hindi pwede nyo namang hindi tanggalin yung cams para matanggal yung rocker arm natin. Ayan, yung pagtanggal naman ng valve nito ay kailangan may valve left, mayroon kayong valve lock replacing. Ayan, ito na yung naging problema ng motor natin. Ginawa ay yung valve guide. Ngayon mamaya ipapakita ko naman sa inyo kung paano pagpalit ng valve guide ng Barako. Ayan, at tatanggalin natin yung valve natin. Ayan, maganda pa yung intake valve natin. Kung makikita nyo yung exhaust valve natin, ito na nga yung sinasabi ko kanina, na yung exhaust valve natin siya nagiging dahilan ng ng hard starting ng Barako. Kasi nagkakaroon nga siya ng carbon, hindi na siya lumalapat ng gusto dun sa cylinder head natin. Ayan, ayan, kung makikita nyo yung carbon dito sa intake exhaust valve natin. Ayan, kailangan natin tong regrind o hasain yung valve natin. Ayan, hasain lang natin para bumalik yung dating lapat nya. Ayan, pag nakalapat na to, pag makita nyong makinis na yung valve, okay na yan. Ayan, at tatanggalin na nga natin tong yung valve guide natin. Ayan, kukuha lang kayo ng pampunson na sakto doon sa valve guide. Ang pagpalabas nito ay papunta sa taas, hindi doon papunta sa may combustion chamber natin, ay papunta dito sa may rocker arm natin. Ayan, ito na nga yung kaputol na valve guide natin, at ito naman yung ipapalit natin. Ganito rin, dito nyo ipapasok sa taas. Kukuha lang kayo ng pampunson din na medyo malambot lang, kasi para hindi siya magkaroon ng tama yung valve guide natin. Ayan, lalagay nyo muna siya dyan. Kukuha kayo ng pumukpok o yung pampunson natin. Ayan, hindi pwede yung medyo matigas na bakal. Kailangan pwedeng tanso o kaya alloy ang pamukpok nyo dito, pero kailangan sakto lang para hindi siya masira yung valve guide natin. Ayan, ito yung ginamit ko, makikita nyo may butas siya, sakto lang yung pinaglalagyan ng valve seal natin. Ayan, okay na yung valve guide natin, kung makikita nyo. Ayan, ganun lang kasimple yung paglagay. Ang pagtanggal nito, pataas pupunta dun sa may rocker arm natin, at yung pagbalik naman syempre pababa. Ayan, nakalagay na yung valve seal natin. Ayan, at ilalagay na natin tong
valve natin. Ayan, kung makikita nyo, malinis na yung valve natin. Nakita na yung bakal. Ayan, babalik lang natin uli. Yan, paglagay naman ito, kailangan ay may valve installer kayo o valve lock installer. May nabibili naman ito ay isang set na. Ayan. Ayan, ididiin lang natin tong valve installer natin pababa para mag-lock yung valve guide natin. Ay, yung valve lock. Ayan. Ayan, okay na yung valve lock natin. Ayan, ididiin nyo lang yung valve installer para mag-lock nga yung valve lock natin. Ay, lalagay natin tong cams. Yan. Yun naman yung lock ng natin, ng shafting ng rocker arm natin para hindi siya gagalaw. At syempre yung lock din ng cams natin. Ayan, okay na yung rocker arm natin, install na. Okay na yung setting ng valve natin. Ayan, ikakabit na natin to. Ayan, panoorin nyo hanggang dulo kung okay na ba yung ginawa natin. Ayan, nakakabit na yung cylinder head natin. Papakita ko na lang sa inyo kung paano pag timing. Ayan, ang pag timing nito, siguraduhin yung nakatab dead center na yung piston bago kayo maglagay ng timing sprocket para nakasintro, kasi kung makikita nyo wala siyang pihitan sa may magneto. Bago nyo pa isalpak yung cylinder head natin, kailangan siguraduhin nyo na nakatap dead center na yung piston natin. Ayan, lalagay mo natin tong banjo bolt ng oil passage natin. Ayan. At syempre itong stud bolt ng cylinder head natin, higpitan na natin. Ayan. Ayan. Higpitan lang natin to. Ayan, mahigpit na. At ilalagay na nga natin tong 8mm na bolt nya. Nagko-connect dun sa cylinder head natin hanggang crankcase pati sa block. Ayan. Ay, higpitan lang natin yung dalawang tornilyo na to. Yan. Ayan, mahigpit na yung tornilyo natin. At ilalagay na natin tong timing sprocket natin. Yun nga sinasabi ko, siguraduhin nyo na bago nyo ilagay yung cylinder head, kailangan naka-top dead center na yung piston natin, kasi nga wala tayong pihitan dito sa may magneto natin. Ayan. Kung makikita nyo yung cylinder head natin, may timing mark sa pinagitna ng bilog natin, at yung timing sprocket din naman natin may timing mark din naman yun. Pagtatapatin nyo lang yan, pag naka-top dead center yung piston nyo, okay na yung timing yan. Ayan. Ilalagay na natin yung tornilyo ng timing sprocket natin. Ayan, nakakpan na, okay na. At tatry na natin tong start. Ayan. Ayan, kompleto na. Ikabit na natin yung oil passage, yung stud bolt. Double check lang tayo. Ayan, yung carburetor natin okay na.
isusunod na nga din dito yung tangke, ayan, para matisting na natin. Ayan, ilalagay lang natin tong fuel hose. Ayan, on natin yung susi, mapapadyakan natin. Ayan. Ayan, makikita nyo mabilis na siyang paandarin. Yan yung naging problema nitong motor na to na ginawa natin ay yung valve. Kaya nagka-problema yung valve niya dahil din doon sa valve guide niya. Ayan, start natin ulit. Ayan, mamatay siya. Medyo taas-taas muna natin yung minor. Ayan, tasan lang natin na konti yung minor para masyado kasi mababa. Kasi nga pag tinaasan yung minor nito, yun na nga lalo nang tumataas. Pag binaba yung minor, namamatay naman. Yan, start natin ulit. Ayan, makikita nyo tatlo at dalawang padjak na lang, andar na agad siya. Ayan, maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo tong video to, kung may natutunan ka, pa-like na lang din at pa-share. At maraming salamat uli sa panonood at sa mga patuloy na sumusuporta sa aking channel.